turbo kit, pagdating sa 5,200 RPM, angat pa rin siya ng angat hanggang dulo. Ito yung stock na turbo ng Supra. Ito yung papalit natin. Alpha 8 na from AMS. So, kasama yung exhaust manifold. Yung AMS, yung stock. Halos similar in size pero yung turbo, layo. Okay. GTX 3582R. Dito siya nakakabit sa exhaust side ng head. Stock wheel horsepower nasa 370 wheel. After ma-tune, nasa around 445. Ito, tingnan natin kung ilan. Ito pa yung ibang mga kasama sa AMS na kit. Ito yung intake niya. Downpipe. First time ko makadrive ng Supra when it came out, all stock. Para siyang naka-turbo na 86 with a lot more torque. Top end niya, bitin talaga. From 0 to 150 okay, pero after that, hirap na siya umangat. And then nakadrive ako ng naka-downpipe with tune, nasa around 430 wheel, 440 wheel. Malayo siya sa stock, pero malayo to. Similar torque sila kasi yun yung limit ng stock transmission, pero yung extra 65 wheel horsepower gamit na gamit sa top end. This car drives like the stock one, pero pag biniga, overall sulit tong kit. Priced around 350k. Yun na yun, plus yung tuning lang. We're just driving around para matesting kung may mga ibang kailangan dyan sa throttle, sa drivability. So far okay naman lahat. Binababad ko ng hataw, hindi na mataas yung temp. With this much power, kaya pa ng stock na Max tsaka tire nito.
Okay guys, so ito yung dyno sheet natin ng Supra. Explain natin On this side sa baba ay yung RPM. So 1,000, 1,500, 2,000 RPM hanggang ito, nag-max tayo hanggang mga 7,800. Yan, okay? So itong blue, yan yung baseline. So ito yung kotse, off the shelf, wala pa tayong ginalaw. Ang fuel niyan ay Petron blade. 340 wheel and 388 feet-pound of torque. So ito yan. Yung power ay ito. Yung power. And then ito yung torque. Ito yung torque. Yan. Sa baba. Tapos, itong 430 wheel at saka 477 na feet-pound na torque. Ito yan. So, itong 430 wheel from 340, naka-downpipe tayo ng AMS. At saka custom tune na ECU Tech from Speedworks. Similarity nitong dalawang tune, itong green at saka blue. Yan yung naka-downpipe at saka stock. Pareho sila ng torque curve. Sa simula, halos maximum torque at 127 RPM. Ayan. And then, yung blue, yung stock tune, pababa siyang gano'n. Yung green naman, yung torque, from blue to green, malaki din yung jump So, pero, pagdating sa dulo, pababa din siya. Same with the horsepower. So, 430 tsaka 447. Itong naka Alpha 8 natin, 500 and 452 feet-pound of torque. Tinanggal natin yung downpipe dito kasi may kasamang downpipe yung Alpha 8 na turbo kit. So, itong 500 wheel na yan with the stock fuel system tsaka exhaust. With just the turbo kit at tsaka tune, ito tayo. 500 and 452. Ano pinagkaiba? Siyempre, bigger turbo, mas lag. Pero, dahil G-series siya na Garrett, hindi pala G-series, GTX pa pala to. So, maganda pa rin. Yung max torque niya ay nasa around 3.5 RPM from the stock turbo na, compared sa stock turbo na 2.7. So, meron silang difference na halos 1,000 RPM. Pero, oo, sa papel, on paper, it looks a lot. Pero, hindi naman talaga usable power yan Kasi, 2,000 to 3,500 RPM, pag gumahataw ka na, nandito ka lang Nasa 4,500, 6,000, 6,500 pataas So, it doesn't matter. Halos wala yan. Medyo ramdam mo siya pag apak mo na mas late tumangat yung boost at actually ito yung boost curve niya wala tayong data ng boost ng green tsaka ng blue kasi yung stock na turbo inlet walang saksakan ng vacuum hose. So anyways, ito yung torque ng naka-turbo kit. Tingnan nyo mas late siya pumasok pero pagdating ng around 3.5 RPM pareho sila ng naka-downpipe lang. Ayan, pareho torque curve. Bakit? Kasi ito yung limit na torque na kaya ng transmission. So, dyan na muna tayo. Sa power naman, ito yung power. So, kita nyo rin, medyo mas late yung power ng red na naka-turbo kit. Pero, pagdating nyo sa around 3.5 RPM, hanggang 7.5, 7.8, ang layo Ito yung green, ito yung horsepower ng naka-downpipe So yung naka-downpipe, paglampas niya ng 5,252 RPM, pababa na siya. Itong naka-turbo kit, paglampas ng 5,252, dyan kasi lagi nagko-cross yung torque tsaka horsepower Dire-diretso pa siya. Aangat pa siya. Aangat pa sana to if we had an upgraded fuel system. So, kaya pa siguro to close to 600 pa pag naka-transmission saka naka-fuel system. So, yan yung potential ng turbo pag gusto nyo pang mas palakasin. Pero standalone,
500 from 340, ang layo na nun. And yung power band na nag-gain nyo sa power-wise from 5,200 hanggang 7.5. Hanggang before 7.5 pala, sorry. Ang taas pa, layo eh, oh. Halos 60 wheel horsepower to eh. Kasi 430 lang to eh. Pagdating dito sa 5,200, 430 pababa na siya eh. Etong naka-turbo kit, pagdating sa 5,200 RPM, angat pa lang siya ng angat hanggang dulo. So, and yung boost curve, ayan siya. So, dire-diretso. So, sobrang laki ng potential ng turbo na pwede siyang bilhin standalone and get 500 wheel, or if you want more power, bili kang turbo kit and then upgrade yung supporting mods pa niya. So, itong 500 na yan, stock CATBACK yan. Stock CATBACK, stock yung fuel system. Custom tune lang. So, ayan. Kung may mga tanong pa kayo, lagay nyo lang sa comment section ng video. Sasagutin natin yan.